O ayan mga kabarangay, natapos din sa wakas. Hey, what's up mga kabarangay? So magandang araw sa inyong lahat. So tayo ulit ay nagbabalik. So welcome to my YouTube channel. Ayan, so may bago na naman tayong tutorial. Pero gusto ko sanang humingi ng favor dahil malapit ko na pong maabot ang $10 na requirement ni YouTube. So sana po ay patuloy po kayong manood pa ng aking mga videos. Ayan, so pero kung bago ka pa lang sa aking channel, so don't forget to subscribe and hit the notification bell. Ayan, so ang gagawin nating tutorial ngayon ay gagawa tayo ng pugad ng manok, native chicken po. So kung ikaw ay gustong magsimula ng manukan ng native chicken, so napakaganda kasi sobrang madali lang siyang alagaan. Yan. So kung bago ka pa lang o gusto mong magsimula sa pag-aalaga ng native chicken, so dapat mong malaman yung paggawa ng pugad, yung itlogan nila. Yan. So yan. So kanina may ginawa na ako. Ating gagawin. Ayan. Ayan. So napakadali lang gawin ito, sobrang dali lang. Ayan. So ituturo ko sa inyo, pero kung alam mo na yung paggawa nito, di mas maganda. Pero kung hindi ka pa marunong, so napakadali lang gawin. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin pagkatapos ng intro. Unang gagawin ay kukuha muna tayo ng dahon ng niyog. Mga kabarangay, parang hindi na ata ako marunong umakyat. Pwede mo ikot lang.
So ito na lahat mga kabarangay ang gagamitin nating dahon ng niyog. Tara. Kailangan natin putulin yung dito para bubuka yung dahon ng niyog. Pagkuan Video ka na? Ha? Pagkakalian yung buwan. Okay, naputulan na natin ang dulo. Okay, so kailangan dalawa yung dahon na gagamitin natin para mas matibay yung pugad ng manok. Okay. Para ka lang nagtatayo ng banig.
Okay na to? Talibong